and tapos naman ko na iko. Lord, I pray for protection, each and every one of them, Lord. Protect them, guide them, and lead them into all the truth, Father God. Thank you for everything, for all the blessings that you're giving to us. Without you, we are nothing. Lord, we commit you as a meeting because there is no other God but you, Lord, the creator of all things. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Trevor. Now, to officially start our program, let's acknowledge all our guests. Kasama natin ang ilang mga housing organization heads and representatives na nais makiisa sa advocacy ni Senator Manny. From Chamber of Real Estate and Builders Associations of Treva, Mr. Tony Carino, National President. We also have Ms. Charlene Albacete, Executive Director. From Habitat for Humanity Philippines, joining us online, Ms. Malin Estrella, Head of Housing and Human Settlement Unit. We have Ms. Lala Paldilovar, Chief Development Officer. Nandito rin sina Congressman Lito Atienza, ang dating General Manager ng National Housing Authority. Attorney Terry Lidon ng Kabataan Party List at dating Chairman ng Presidential Commission for the Urban Poor. Kasama din natin ang kadamay at anak Awis Partners, and of course to all our media friends. Now, Captain Village has been a long-time project of the Center. 2005 na sinimulan niya ang advokasya na bigyan ng libreng pabahay ang Manila. Ang kalahati sa kanyang mga napanalunan sa bawat laban, ginagamit niya sa pagpapatayo ng mga bahay. Everyone, panoorin natin ang short VTR and testimonials ng mga natulungan ni Senator Manny. Sir, salamat kaayo sir sa mga nabang nimo sa mua, labaw na gyud sa balay. Kay dili jud mi kahimo ani kung amua lang yung income, dili jud mi kahimo kay pila lang gud ang ano sa akong mister. So pasalamat mi kay Senator Manny. Ang lahi ra jud ma'am, mas nindot jud kung nakay sariling bahay kay kung baga pa kanang isipon mo na lang pagkain. Kay ana kay kung dili man gud nimo balay, na time makuhaon nila tapos isip na ko asa na pud ka magrenta. Muragana good ma'am. So thank God kaayo nga nakabalay ko dako kay tabang sa mga nga ang among isipon kana ano na lang paano na ako mapa-eskwela kung anak ako man sila kung makapakawan sa ilahaan na nandiyon mo. Ako si Alan Coyo, 62 anyos, nasunugan og balay sa Santa Cruz, Porok 9. Karon gihatagan ko og balay sa Pacman Village. Sa una, naghandom ko nga antamig kaugalingon nga ani balay. Pero diyan ako na balay ra gyud ako natukod. Tapos nasunog pa gyud. Nagpasalamat ko kay Senator Manny nga doon na siya ay project nga ingon ani. So nakaabot sa gamay. Dako na kanya para sa amo. This has been an incredible project and has helped a lot of our combined. But now, to tell us the story of what today is all about, let's hear it from our Senator Manny Pacquiao. Kami, maraming magandang mga sa performance ko rin yung yan. Total na malayo na sa substance ko. Unang-una, pasalamat ako sa ating mahal Panginoon at pasalamat
lalo na part ko sa pagbibigay ng bahay, yung habitat for humanity, kagamay, awis, at kaibigan, family, Alam nyo, nung ako ay nagsisimula ka na bago yan, gusto kong sabihin kung saan natin si Manny Pacquiao. Kami po ang pamilya namin ay galing talaga sa pinangumahan ng Cebu. Doon po talaga ang pinanggalingan ng mga Pacquiao sa barangay sa municipality of Kibawe, municipality of Pinangalan Cebu, and then lumipat po ang aking magulang sa municipio of Kibawe, sa barangay Magsaysay. And po, dahil po sa hirap ng buhay ng aking magulang, wala pong sariling tahanan. At dahil po sa hirap ng magulang ko, ay binabaha din. Pag-ulan, nagdadaanan ng baha, kaya lipat na naman kami. Lumipat yung mga magulang ko sa Sarangani Province. At doon ako naimulan yung para talagang paghihirap namin. Wala pa yung sariling tahanan, wala pa rin. Ang tahanan ko namin is alam yung kalahati yung iba yung sa yung dapat yung yung sa ako lang. Kaya po yung bahay namin at doon kami magluto, doon din kami maghiga. Maliit na parang na talagang mahirap ang buhay namin. Minsan makakaya ng sarili. Maganda, buti na lang sa mundo kami nakalira. May kahit pa paano may saging, gabi, maraming matalim. Yun po yung buhay ko, buhay namin po. At nung ako po ay bata, at hindi po yung pangarap ko sa buhay na matulungan ko yung magulang ko. Yung experience namin na naranasan ko talaga, isipin ko ano mo, naging emotional ako pagkabalikan ko yung alaala ko, alaala ng pamilya na talagang from na kasi sa naman hindi nabalikan ko yung experience ko ay emotional ako. Kaya po, nung ako ay nalilad ako ng 9 years old, tumutulong lang ako sa aking magulang ng hanap buhay. Ano na po yung mga tinita mo, may agisa, may tuna. Iba po yung pinagkas mo para pagkikan ako matulungan ko yung mga magulang namin. At minsan, wala kami pagkain, punta ako sa yung fish. Yung mga hasang, bitukan ng isda, tinatapon, ito pakain sa baboy. Ito po yung kinukuha ko na nililisan para may kain kami. Ito po yung dahilan ng lahat ng bakit ako ganito ka-agresibo o ganito yung desire ko para tumulong sa ating mga kabayan. Para marami na at ako po, naranasan ko po matulog kahit kung saan sa naranasan matulog sa gilid ng kalye. Naranasan matulog kahit ang pupunta ko dito sa Manila, umaraw. Naranasan ko rin matulog din sa Lolita na yan. Nung ako ay
nagkaisip na napasok sa taxi. Hindi ko pinangarap na maging kusinero ako. Pinangarap ko lang na tulungan ko yung mga magulang ko. Lumaban lang ako dahil may premium. Pero nung ako ay lagi na nanalo, tumayo yung mga panahon na lagi na nanalo. Tapos nagkaisip ako, nagkaroon ako ng kaalaman ko ng vaccine. Hindi na patulad ko yung vaccine. Nagustuhan ko talaga, naging passion ako nito. Desire ko din. Ako rin, natulungan ko rin yung magulang ko habang hinitin yung pangarap ko. So, yun po yung puso ko, yung drive ko na bakit ako nagsisikap, bakit ako dumaan sa disiplina talaga. Hindi ko po na-enjoy yung ginagawa ng mga bata na paglaro sa ibang mga bata na um, bata pa rin magulang kami. Ako talagang naghanap ko kaya po ako. And then, nung nagkaisip ko ako talagang pinapangarap ko sa mga kasama ko. Tulungan ko sila lahat. Yan po ang pangako ko. Hindi lang ang pangako sa tao, hindi pangako ko sa kanila. Ano man ang maabot ko, hindi ako magbabago. Hindi ako magbabago para tumulong sa ating mga kabayan. Yan po yung commitment ko. Hanggang ngayon, tinatapay ko. Actually, hindi ko pa ako dapat ipaalam itong pagkakabahay ko kung matitulungan ko. Pero hinahanapan ako kung sabi ng mga tao, ilan ko sa nila kasi hinahanapan ka ano na tulungan mo, ano tulungan mo. Masalamat ako sa Panginoon dahil kahit pa paano, marami po akong natulungan mga pamilya. Ginamit ko akong instrumento para makatulong sa kanila. Pero ang pangalan ko po talaga, na lahat ng mga nahihiyang at pamilya at matulungan ko po ang pamilya. Lalo ng pagkasarili tahanan. Yan po yung kaligayahan ko. Kung makita isang pamilya na masaya at nakakira sa maayos na bahay. Wala nila yung puso ni Manny Pacquiao. Yung experience ko ng pinagdaanan, yan po yung magpapatibay sa aking pagkaibigan. Nangihingi ako makipagtulungan. Akala ng naman sa aking tungkulin bilang pag-reservan, bilang pinagkatiwalaan ng taong bayan. Asahan po yan. Kaya ako nandito, kapag malumuhay sa Manny Pacquiao, ipagkalaman ko ang karapatan ng bawat pagdiling na tao, karapatan ng bawat isa. Dapat dito sa mga mapagsamantala sa ating gobyerno. Lalo na yung mga magnanakaw sa ating gobyerno. Pangarap ko, alam ko pangarap na niya ng mga kabayan na makita sila sa tulugan. Wala siguro tao na masaya sa mga magnanakaw. Wala siguro tao na umabot o umagay sa mga tao na magnanakaw unless kung sila ay magnanakaw. Yun po yun. So alam ko ako ang kasamayan ng Pilipino. Ayaw nila na magnanakaw dahil sa magnanakaw. Tingnan niyo yung sitwasyon na ito. Lagi tayo naghanap ng matalino na isang pinuno. Lagi tayong nangangarap ng isang magaling, matalino. Maganda yung diploma na nakuha sa edukasyon. Pero ano ang nangyari sa atin ngayon? Maraming nagugutom, maraming naghihirap ng mga pamilya. Hindi ko kailangan itong posisyon sa gobyerno. Hindi ko kailangan magkaroon ng power. Hindi ko kailangan ng sumikat. Ang nais ko na sa nilitira ng buhay ko na maging inspiration sa inyo. Maging halimbawa.
ginagampanan ko ang aking tungkulin. At lagi kong gagampanan hanggat ako ay nandito at ipaglaban ang mga maliit na tao. Yan po yung maaasahan mo sa akin. Alam niyo, hindi ko makalimutan sa buong buhay ko yung umiiyak yung kapatid ko. Past 12 na yun, walang Saka in the dapat afternoon, kung may video ako, may audio wala pa yan kami kasi naka-HDMI. almusal, wala pa kami tanghalian, walang pagkain, umiiyak yung si Congressman, bata pa yun, maliit pa si Congressman Ruel. Umiiyak, mga pagkain, umiiyak. Talagang iyak talaga eh. Gutom na rin kami eh. Ang sabi ng mama, mga anak, wala man tayong pagkain. Wala tayong pera pambili ng pagkain. Uminom lang muna kayo ng maraming tubig dyan para maalis yung gutom ninyo. Yun po yung grabing sakit ng dibdib ko na natamo na nung time na yun. Umiyak ako. Kahit na gutom ako, umiyak ako. Umalis ako ng bahay. Pumunta po ako sa isang bikere. Buhay pa po yan yung may mga bikere, yung may-ari ng bikere. Buhay pa po yan. Diyan po ang magpapatunay. Nandyan po sa Jinsan. Pumunta po ako sa bikere, yung mga tinapay na inaamag na. Sabi, itatapon, ipapakain sa baboy. Sabi ko, huwag niyo po munang itapon niya. Pipilian ko muna yung konti lang amag. And then, kinukuha ko po, inalisan ko ng amag, tapos iniinit ko po para po kami may makain. Yan po ang sitwasyon ng buhay ko. Kaya, ganun po ang desire ko para ipaglaban ang mga maliliit na tao. Ipaglaban ang mga walang kakayahan para sumigaw, para ipaglaban ang kanilang sarili. Naghihirap tayo ganito dahil sa mga kawatan dyan sa gobyerno. I'm sure kayong lahat ayaw nyo na magnanakaw. Kaya ito yung sitwasyon ng bansa natin at nakita ko sa sitwasyon ng ating gobyerno. Hanggat nandyan ang korupsyon, wag po tayong mangarap. Wag po tayong mangarap na magkaroon tayo ng asensyo. Magkaroon tayo ng economic growth and development basta nandyan ang mga magnanakaw. The only thing na magkaroon tayo ng bansang masagana, bansang maunlad, ipakulong lahat ng mga kawatan dyan sa gobyerno. Yan po ang kailangang dahilan para po tayo magkaroon ng asenso. Kahit sinong, ang dami na po nating narinig ng ngako. Ang dami na po natin narinig ng ngako. Pero lahat po yan, bigo po tayong lahat. Bigo tayong lahat. Kahit lahat ng yan, lahat sila, puro mga materialistic na tao. Nagkukunwari, nagpapanggap po. Ang nasa aking puso, tunay na pagbabago ng ating bansa. Hindi pagalingan para bulahin ang mga tao, hindi pagalingan para ipakita na ikaw ay matalino, kundi pagalingan ng pagandahan ng puso na ikaw ay may sinseridad para baguhin ang problema ng ating bansa, para umunlad ang sitwasyon at pamumuhay ng ating mga kababayang mga Pilipino. Yun po ang importante dyan. At nung sinabi ko, pangarap ko na mabigyan ng pabahay ang lahat ng mga informal settlers sa buong Pilipinas. Ang sabi ng mga ibang tao, imposible yan. Imposible yan. Ang sabi nila, imposible yan kasi sa puso nila nandoon yung greediness. Pero sa hindi greedy na tao, sa generous na puso ng tao, all things are possible. Kinwinta ko yung ayon sa datos ng ating gobyerno, nasa 1.9 million na informal settlers ang walang bahay. 25% po yan nandito sa Metro Manila. In 3 years po,
lahat yan magkakaroon ng sariling tahanan. Wala pong babayaran. Pagka magkaroon ng sariling tahanan ng isang pamilya, ma-inspire sila, ma-encourage sila magtrabaho. Hindi na sila mag-iisip ng ano-ano pa, kundi maghanap buhay. Hindi na sila mag-isip ng pangbayad sa renta, lahat. Kasi nagtatrabaho sila, binabayad nila sa renta, binabayad nila kung ano-ano yung naiisip nila. Pero pag may sariling bahay, inspired sila. At saka, pag may pabahay po, marami po tayong natutulungan. Ano po yan? 53 enterprises na natutulungan natin sa business. Bibili ka ng bakal, simento, lahat yan. 53 po ang matutulungan na business pagka nagpapatayo ng pabahay. Gumagana yung ekonomiya po natin. Now, gusto ko pong ipaalam sa inyo na yung challenge ko po na in 3 to 5 years, actually, sa aking estimate, 3 to 4 years lang, mabigyan na ng pabahay ang mga walang bahay. Pero sinabi ko lang na 4 to 5 years para hindi po ako maging sinungaling. Kasi alam ko po, nagsisimula ang maayos na lipunan mula sa maayos na tahanan. Tulungan niyo po ako. Magsama-sama po tayo para sugpuin itong korupsyon. Maipakulong, makita natin, hindi lamang sila matanggal sa kanilang serbisyo, kundi maipakulong, makita natin na magsama-sama sa kulungan. Kung kayo galit sa kurap na mga politiko na nagserbisyo dyan, para makita natin sila sa kulungan. At tulungan niyo po ako para mapaunlad natin ang sambayanang Pilipino. Ito pong pabahay ko, hindi po ito imposible. Possible po lahat itong sinasabi ko. Alisin lang po natin yung greediness sa puso natin. Ano ba sa Tagalog yung pagkasakim? Pagkasakim nararamdaman natin sa puso natin. Sabi nila, wala yan. Saan mo kukunin yung pera? Alam niyo po, sa totoo lang, sa laki ng ninanakaw sa gobyerno taon-taon, pag yan pong korupsyon na sugpo, sobra-sobra pa po yung pera na ibigay natin sa pabahay. Magkakaroon pa po sila ng sustainable livelihood sa bawat pamilya. Hindi lang pabahay, kundi pang kabuhayan. Yan po ang ginagawa natin doon sa binigay nating pabahay. Sa hard and money ko na kinikita sa boxing, nakapagbigay ako mahigit 1,000 pamilya, 1,000 pabahay. Nakapagbigay ako ng sustainable livelihood sa kanila. Nakaya ko na ako lang, ano pa kaya yung pera sa gobyerno na napakalaki at ninanakaw lang. Kaya, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga Pilipino na laging nakasuporta. Unang-una, pasalamatan ko kayo kahit na papaano. Dito ko lang dito lang ako makapagpasalamat, lalong-lalo sa nakalipas na laban. Pasensya na kayo, ginawa ko ang lahat para manalo pa ito, pero ganun talaga ang boxing. Minsan may talo, may panalo. Pero at least hindi tayo sumuko. Pinakita natin ang katatagan ng isang Pilipino. Maraming salamat sa inyong pagdarasal. At salamat po. Balikan ko lang po yung mga pabahay ko. Maraming salamat po
sa aking mga kasama na handang tumulong sa pagbibigay ng pabahay sa ating mga kababayan. Nandyan po ang KRIBA, Habitat for Humanity, Kadamay, Anak Pawis, maging ang aking kaibigan, family friend, parang pamilya ko na ito, Congressman Lito Atienza, at ang aking kaibigan, ni Atty. Terry Ridon, at marami pa pong iba na mga kasama ko. Sa mga grupong tumutulong po sa akin, tumutulong na ginigipit pa ng gobyerno. Alam niyo, masakit man pero huwag po nating gamitin ang gobyerno para mangipit tayo ng tao. Huwag po nating gamitin ang gobyerno para gawing hanap buhay. Alam ko, hindi lahat ng nasa sa gobyerno, nandyan sa posisyon, masaya o agree sa mga nakawan dyan. Alam ko, may mga titino pa rin tao na ayaw ng korupsyon. Kung sino man pong may alam ng korupsyon, bigyan nyo lang po, ipagpaalam nyo sa akin. Bigyan nyo lang po sa aking mga kasama. At yan po, aksyonan natin. Dahil wala pong makatulong supoy ng korupsyon, kundi tayo pong lahat na magsama-sama na ayaw ang korupsyon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako'y nagpapasalamat na pinaunlak ninyo ang umagang ito na may pahayag ang aking damdamin. Bagamat kalalabas pa lang po sa quarantine, ito po yung pagkakataon ko na magbigay ng mensahe sa inyo mula nung ako'y dumating. Nagpapasalamat ako sa ating Panginoon dahil sa kanyang kabutihan. Lagi tayong binigyan ng lakas ng pangatawan, binigyan ng kaalaman para gawin ang tama. Kami po at ang aking mga kasama patuloy na magsiservisyo ng tama. May takot sa Panginoon. Hindi takot sa tao, kundi takot sa Panginoon. At ang lahat ng mga commitment ko at sinasabi ko sa inyo, hindi yan commitment para sa inyo lang, kundi commitment ko sa Panginoon. Habang si Manny Pacquiao nandito sa mundo, nabubuhay dito sa mundo, ipanglalaban ko ang bawat Pilipino. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyo lahat. Thank you, Senator. Nagsimula ang maayos na lipunan sa maayos na tahanan. Napakagandang mensahe. Thank you, Senator, for sharing this beautiful, incredible, inspiring journey. And you have inspired a lot of people, not just in our country, but all over the world. So, maraming salamat po sa napaka-inspiring na story. Ayan, wag po kayong maalis dahil magbabalik po ang ating Senator for his final remarks. In the meantime, meron din po tayong mga kaibigan from KRIBA na may hinandang small presentation tungkol sa kanilang mga naging proyekto nitong mga nakaraang taon. So let's all watch the short presentation. The Chamber of Real Estate and Builders Associations Incorporated, or CREBA, is the single biggest Philippine organization of professionals and agrupations comprising the widest cross-section of the housing and real estate industry. These are developers, brokers, appraisers, contractors, manufacturers, suppliers, engineers, architects, and others engaged in the shelter and real estate business. As early as 1960s, to unite the different disciplines involved in the industry,
the idea of an umbrella organization was conceived. During that time, private subdivisions were mushrooming in the peripheries of Metro Manila. Due to fast pace of development, the developers and buyers were confronted with different obstacles and problems. In October 1973, attorney Manuel M. Serrano, joined by the leaders of the industry, formally founded CREBA. The chamber is registered with the Securities and Exchange Commission as a non-stock, non-profit, non-government organization. To protect and promote the interest of the members, CREBA seeks to harmonize the conflicting forces of business, government, and the homeless society. CREBA has committed to be an effective and dynamic partner for national development, as the real estate industry being a major pump primer of the economy, and the government recognizes this role. The chamber sits in legislative hearings in both houses of Congress on bills that bear impact on the industry, to ensure that the interest of the members and the welfare of the public in general is enhanced. For over 40 years, the chamber can take pride on what it has done, pushing for reforms, drawing up significant proposals, and mustering the strength to push its plans forward into real action. Today, CREBA is at crossroads of facing the challenges of the past and the present. Its initiatives and advocacies have been consistently focused not just on the interests of its members, but also enabling the millions of homeless families to acquire decent, affordable homes, vigilant in its dream to see a home for every Filipino. CREBA's aspirations for the housing sector is embodied in its 5-point agenda for housing. It's a package of interrelated policy and legislative reform proposals, ensuring that every Filipino is able to live a full and happy life in a home he can call his own. 3 major issues that need to be effectively and cohesively addressed in order to curb the country's at least 5.5 million housing backlog are finance, land, and governance. The 5-point agenda aims to provide long-term and affordable funds for socialized and economic housing, affordable homes in urban areas nationwide, equitable allocation of lands for human settlements, agriculture, and the environment, efficient housing regulations, and the creation of a housing and urban development department that will address housing concerns. The 5-point agenda pursues CREBA's long-term avowed mission of making homes more affordable for the majority of Filipinos, a home where his family can live, work, play, and grow. CREBA leaves no stones unturned in its relentless vision towards a home for every Filipino, transforming the environment of social and economic development, leading to the intensified production of 500,000 housing units every year to build 10 million homes in a span of 2 decades. Nakita ko ito nakita na maraming Pilipino at talagang gutom magbabago. So yung panaginip ni Pacquiao, kailangan tulong-tulungan natin. Kasama ko ako sa kanya, alam ko. Yan ang solusyon. At ang kasama na pera, alam naman ang pagkukunin ng
ng pera. Marami nagtatanong, saan mo kunin ng pera? Kunin ng pera sa mga kinukurakot ng mga hawak ng kapangyarihan. Malaking po yan, malaking halaga yan. Kung mga 1/4 ng budget na pupunta pa sa kurakot. Kaya pag natigil ang kurakot, matatayo ang bahay. Magbabago ang buhay. Kaya ako po ay 100% ang aking paniniwala. Tama ang pananaw ni Manny, tama ang kanyang solusyon, at makikinabangan po ng bayan na magkaroon na po naman ng pagbabago ang bansa natin. Umunlad na ang Japan, umunlad na ang Korea, umunlad na po ang Malaysia, umunlad na po ang Thailand. Napag-iwanan po tayo. Bakit? Dahil po sa corruption. Alisin ang corruption, uunlad ang Pilipino. Kaya ako po ay tutulong sa anumang paraan makamit ni Manny ang kanyang pananaw at ang kanyang panaginip. Salamat po sa pagkakataon. Thank you, Congressman Lisa Atienza, for being or making contributions for the country. So earlier we made a presentation, or we showcased a presentation from Sarah. So I believe we'll be hearing a short message from Sir Tony Kainga, the National President. And he's joining us via Zoom today. A very pleasant good morning, Senator Manny and everyone. This is Tony Carino, President of CREBA. In behalf of our National Board and also of our Charlie Gorayev, we would once again like to congratulate the good Senator for leading an exemplary example of how a public official can really do something on his own. No? Kami naman po sa CREBA, as you very know, in partnering with government for years, kung measure na introduce po namin. Narinig nila. At kung kasakali pong tayo po'y pala rin, at si Senator Manny talagang mabuhay natin, ito'y isang pagkakataon na ang House program na ilang administrasyon for 30 years sa kasakali maging makatotohanan na. Punta pa siya sa Congress. Sa aming palagay po, yung backlog, ito po'y backlog ng lamang sa informal settlers, sa mga taong may hirap. At dun sa ay may pagkakataon ako na affordable. Yung mga advocacy ng CREBA na kung saan magpapatotoo ng pabahay hindi lamang sa informal settlers but kung hindi pabahay para sa pangkalahatan. I am sure si Senator Manny would really consider that, and we are happy that he is the first public official on the national scale to have recognized the housing crisis. No? Kitang-kita yung kanyang pananaw sa kanyang puso na pag merong magandang maayos na tahanan, isang pagkakataon na totoo ngang pwedeng maging maayos na lipunan. Ito'y nakita na namin sa mga ginawa ng mga kapwa developers namin na nabigyan ng pagkakataon ng mga tao na mag-iba ang perspective at makisali sa nation building. Ito nakita din namin, jump starter ito sa pagmamahal sa bayan. Kaya maraming salamat, Senator Manny. I think ito pong fourth round knockout na sinasabi niyo on housing, napaka-importante nito at marami pong mabibigyan ng pagkakataon. Katulong niyo po ang CREBA dyan at lahat po ng expertise at aming mga resources na nakita namin na maitutulong, itutulong po namin yan. Marami pong salamat at mabuhay po sana ang mga leaders na katulad po ni Senator Manny Pacquiao.
We continue with our Zoom message from Ms. Lara. Once again, we'd like to acknowledge and give thanks to our guests for today. From Chamber of Real Estate and Builders Associations, Ocreva, Mr. Tony Carino, National President, Ms. Shirley Albacete, Executive Director. From Habitat for Humanity Philippines, Ms. Manny Australia, Head of Housing Human Settlements Unit. Of course, Ms. Dana Bacalomar, Chief Development Officer. Also, earlier we heard from the Congressman Lito Ashanza. We have Attorney Terry Don, which you'll hear from later on. We also have Representative Ayin Casilaw at Kapainang Anak Pawis. We also have Ludemia Domingo and Arvin Villafranca. Alright, we're ready. So let's hear from Ms. Dana Baldilomar, the Chief Development Officer of Habitat for Humanity Philippines. Good morning, everyone, and a good day to one and all, to the media, and as well as representatives of the housing sector who are present in this conference. Good morning. And Senator Manny Pacquiao, it's so good to meet you again, sir, although virtually. And thank you for giving Habitat for Humanity Philippines the opportunity to present and share our work in providing safe and decent homes for vulnerable and low-income Filipino families. Indeed, this conference is very apt, especially with the during this time when adequate housing becomes a matter of life and death against COVID-19, and when the housing budget as well as the production is really at its lowest in the Philippines, and intensified by the pandemic, this housing issue of the country has really become a crisis that everyone needs to give attention to and act upon. We're privileged to be part of this discussion. I don't know if we will be able to show some slides that we have prepared for this discussion, but let me just go through the message of Habitat. Habitat for Humanity, true to its vision of a world where everyone has a decent place to live. We put God's love into action by bringing people together to build homes, communities, and hope. We partner with volunteers, families, individuals, the government, and other organizations to build, repair, and renovate homes because we believe that housing is an issue that no one organization can solve on its own. Globally, there are 1.6 billion people who live in substandard housing, and about half of them are in our region, that's Asia Pacific. And with rapid urbanization, migration to cities, as well as displacement due to climate change and disasters, millions of families fall into the substandard housing condition year on year. This global housing challenge is also reflective of the Philippines' housing poverty situation. Currently, there are more than 4 million families who live in poverty housing condition in the Philippines alone. And majority of them, as Senator Manny Pacquiao mentioned, are in Metro Manila. And by 2022, the housing backlog will balloon to 6.8 million and could further increase to 22 million by 2040 if no action is taken starting today to address this issue. So how do we solve a problem that is massive, complicated, and complex as housing? In our 33 years of work in the Philippines, what we have realized as an effective method to sustainably address the complex and complicated issue of housing is really through collaboration, which leverages limited resources of our organization by building coalitions. Next slide, please. We have helped more than 150,000 families to have a safe and decent home.
We've also supported over 200 communities through training, capacity building, and community infrastructure. In addition, there are also more than 600,000 families who were supported to improve their housing condition in partnership with microfinance institutions, where families would take out housing loan for home improvement purposes. So our work does not only help the vulnerable and informal settler families, but also those families who can afford to improve their homes, but don't have the access to capital and finance. This is the true sense of leveraging and partnership. Our work does not stop when we build houses and construct this infrastructure, but we also capacitate the informal settler families, the home partners, through training, community-led development programs. Integrated in the work is really the formation of homeowners association who are empowered to lead, sustain, and develop their communities and manage their estate when we have fully implemented our programs and pull out from the community. Moreover, being in a country that is 7 times more prone to disasters than the rest of the world, majority of our work is on building communities after major disasters, thereby creating resiliency in the process. Focused on shelter, our disaster response work encompass emergency relief, transitional to long-term reconstruction of homes and communities, following the pathways to permanence methodology of Habitat for Humanity. We were a major partner of the Philippine government, for example, in the Typhoon Haiyan and Bohol earthquake reconstruction program, where we implemented over 1.5 billion worth of projects, supporting over 34,500 families recover and rebuild their lives. We are steadfast in our work of building homes because we believe that a home is the foundation for families to break the generational cycle of poverty. And this was really exemplified by the story of no other than Senator Manny Pacquiao. Next slide. The safe and decent home provides better health for families who are living in it. It also provides safety to women and to kids because of the lockable doors. It also provides a place for kids to study better and gives family the community where they belong. And for low-income families, their home is really a major asset that helps them improve their livelihood. We've seen families living in habitat houses where they're using their living room for them to earn a living. Our programmatic phase really ensures that a holistic community-led approach that empowers the community to fully participate and have ownership in the program really works. And this is really called community empowerment. We do this through the Resilient, Inclusive, Sustainable, and Empowered Communities program. So realizing that Habitat for Humanity will not be able to address the housing issue on its own, we work with various partners from the governments to corporate to individuals, even corporations and families to really build a place where they can call a home. Apart from disaster response program, for example, our regular housing program and resettlement programs are in partnership with the local government. One of that is the partnership with the Quezon City local government, where we help them create the Bisticville community projects that has supported over 790 families. We also work with National Housing Authority, for example, in the relocation of more than 650 families in Calauan, Laguna. And we're already developing a new community in Bignay, Valenzuela in partnership with homeowners association who do not have a home of their own now. We create the project for them. And in partnership with developers, we're creating this socialized housing projects for families to later on take out a pag-ibig housing loan. We also, next slide, create a 504 community, which is
in Pinamalayan, Mindoro, where low-income families and even government employees who came from schools, their teachers, policemen, and other rank-and-file government employees have already resettled in their community, and they're now building a much better life in a secured tenure. And this is in partnership with developers. We work with corporations and other organizations in their employee housing program. And through Pag-ibig, again, they'll be taking out a housing loan. There are a lot of opportunities within the government for us to support families through home improvement and housing loan. And in the new public and private people's partnership model that we're currently implementing in Negros Occidental, and that's called the Negros Occidental Impact 25, Habitat Philippines, and together with 12 coalition members, envisions to create or build 10,000 housing units in one province alone. And this is really our way of creating a pilot program that creates a dent in the housing issue of one province. This is using the green and eco-friendly and multi-disaster resilient technology of base bahay that is called cement bamboo frame technology. This is a genuine public-private partnership, people partnership model that will serve as a pilot program on how resettlements are created through holistic people's and community-led approach and empowerment. Next slide is a program that we actually partnered with Senator Manny Pacquiao, then Congressman at that time, together with the mayor, that's Tatayap, and this is called the Sarangani Pacman Tatayap Village, that we built really through individual partnerships and commitment of government officials. This is also a successful housing partnership that really illustrates how individuals, through their resources, and how Habitat for Humanity Philippines as a housing NGO can leverage resources of charitable organizations, and then low-income families through their sweat equity are able to come together to create a project that really is sustainable and creates a long-term housing support for these low-income families. You could see the photo on the right-hand side or left-hand side of the screen, together with the new houses that we have built for these families, really a transformation from the houses that are made of very light materials, thatch roof, as well as any material that they can salvage on their own. And now they have moved into a duplex 28 square meter house that is permanent and made of cement. And this is truly a partnership where families who are able to live in those houses have created a much better, more brighter future for their kids and their future children. And we believe that every child deserves a safe and secure place to grow and build their future. However, not everyone, not every family has the opportunity and are lucky enough to be supported by government housing programs or housing programs with organizations like Habitat for Humanity. There are still over 8 million Filipino children who will sleep tonight in an unsafe and unprotected environment. They're not safe from outside hazards. And so with the current housing challenges that we're facing now, next slide, please, where housing is really given less priority over other services and government investments. This is really reflective of the meager housing budget, which is less than 1% of the 4.5 trillion housing budget of 2021. And coupled with the decreasing housing production, as well as intensified by the pandemic, then you also have a long and tedious housing project registration and accreditation, which has really been a bottleneck for not only developers who would go through the accreditation process,
but also for NGOs like Habitat to build grant or repayment housing projects. This has really put an important issue in the housing and how we're addressing the housing issue in the country. There's also a risk that we are missing the Philippine Development Plan of the housing target of more than 1.5 million housing units by 2022. So with all of the issues that we're facing now and intensified by the pandemic and the less priority that's given to housing, we will not be able to solve, and then our housing issue will only become worse. What we need is a housing ecosystem that provides low cost but quality building materials to families who can afford to build on their own. We need cost-effective but innovative housing design and creative housing action. And we need a much bigger housing budget that supports low income and vulnerable families to have safe, secure, and decent home, because indeed, everyone deserves to live in dignity and in a secure place where they can call their own. So Habitat for Humanity Philippines will be very supportive of whatever government programs there would be. We would work with different organizations, work with developers, and even with like-minded NGOs who are into housing and housing-related services to try to help and address the current housing issue that we're all facing. Thank you and good morning, everyone. To resolve housing issues, I'm going to give the floor to Attorney Teddy from Party List at dating PCUT Chairman. Magandang araw sa ating lahat. Senator Manny. Well, paglilinaw lang, former kabataan dahil tapos na po yung termino ko ng mahabang panahon. Pero nag-share po tayo ng Presidential Commission for the Urban Poor at ngayon po ay nagpapatakbo ng InfoWatch PH para sa mga programang mga infrastruktura at iba't iba pang mga proyekto ng pamahalaan at ng pribadong sektor. Importante susugan po natin yung pong sinasabi ni Senator Manny patungkol doon sa libreng pabahay. Kasi sa totoo lang, ang makikita po natin, ito po yung unang pagkakataon na meron pong magkakaroon ng national commitment na magbigay ng libreng pabahay. Kasi dati ho, ang pinag-uusapan lang po natin, mababa o abot kaya. Pero ang commitment ni Senator Manny sa pinakamahirap po nating mga kababayan, pinakamahirap ng mga pamilya, more or less 1.6 million informal settler families ang gagawaran ng libreng pabahay, walang babayaran ng ating mga mararika sa darating pong 6 o 7 taon. Ang sabi po ng iba, unrealistic daw po ito. Saang kamay ng Diyos kukunin ang pagpupondo para sa programa pong ito. Pero for context, pagka pinag-usapan mo natin 1.6 million ng mga pamilya, sa loob po ng 6 na taon, program kada taon na ibinibigay po sa pinakamahirap po nating mga kapamilya sa buong bansa. Around 90 billion pesos po ang ginugugol ng pamahalaan para po dito. Sa ibang bahagi, yung pong local infrastructure program ng Department of Public Works and Highways, makita po natin na around 220 billion ang ginugugol para sa pagtatayo ng mga covered courts, ng mga barangay hall. Pero ang pangako po ni Senator Manny, sa loob ng 6 na taon, libreng pabahay sa ating pinakamahihirap ng mga kababayan.
At ako ang sinasabi, walang pagkukunan, meron pong pagkukunan. Dahil may pondo na binibigay sa ating pong mga pinakamahirap na kababayan, meron pong serbisyo na pwede pong pakuhanan ng pondo para dito. Katulad na binanggit ko, it only takes 130 billion pesos per year in the course of 6 years para magawa po itong realidad sa ating pong pinakamahirap na mga kababayan. Siyempre sabi ng iba, paano naman ho yung mga lower middle income families, no? Tingin ko kasama naman po doon sa commitment, hindi lang huli sa Senator Manny, kundi ng gobyerno, na makapagbigay ng abot kaya na pabahay sa ating pong mga mabababang kitang mga manggagawa at mga empleyado. So, importante hong malangkapan po ito pong very progressive na commitment ng libreng pabahay sa ating pong mga pinakamahirap na kababayan. Kasi siyempre, pagpapakita po ito kasi gitna ng pandemya, ang pagkakaroon ng bahay ay makakapagpaliit doon po sa ginugugol na pondo ng ating pong mga pinakamahirap na kababayan habang dinalabanan po natin ang pandemya ng magkakasama. So hopefully, ito pong very flagship program and flagship commitment ni Senator Manny, magawa po natin in the course of 6 years at this is something that is fiscally sound, this is something that is actually realistic and can be delivered to the poorest of our, to the poorest Filipino families in our country. So yun naman po, maraming salamat at magandang umaga. Maraming salamat po, Attorney Terry, for sharing the commitment and how to resolve the issue of the housing. But before we proceed to our open forum and our guests, I think the Senator would like to give thanks and acknowledge all our guests for today. Maraming salamat kaibigang Attorney Terry. Agree ako doon sa mga sinasabi mo. Ang daming pagkukunan na pundo. Lalong-lalo na po, pag masugpo natin yung corruption, sobra po ang pera para sa pabahay. Pag nagsugpo natin yung corruption. Dahil po, more or less, trillion po ang nananakaw sa gobyerno. Estimated natin, trillion po ang nananakaw sa gobyerno taon-taon. Yan po, kailangan lang po talaga natin na sugpuin ang corruption, ipakulong ang mga kawatan sa gobyerno. At nang sa gayon, guminhawa ang ating buhay. At mabigyan ng pabahay ang lahat ng mga walang bahay. Hindi lamang po ito, ang target po namin, hindi lamang po ito yung 1.9 na informal settlers po na walang bahay, kundi pati po yung mga nagrerenta. Nasa ano po yan, nasa 6 million, 6.7 million families na wala pong bahay at yan po ang target natin. At uunahin po natin yung mga informal settlers para magkaroon ng sariling tahanan. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Senator Manny. Napakagandang pangalan po ito para sa ating bansa. And to hear more of our initiative, we also have Kapwa Inyang Anak Pawis and the National President, Aileen Casilao, to give us a short message. Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po, Senator Manny. Hello. Kami po ay nagpapasalamat sa bahagi ng Anak Pawis na maging kabahagi ng programa ngayong umaga at nais po din namin ibahagi ang naging track record ng ating partido sa bilang kumakatawan sa malaking bilang ng mga urban poor o yung mga maralitang lungsod doon sa usapin ng serbisyong pabahay. Alam naman po natin at kami po ay kinikilala, no? Kinikilala natin ang pribadong pagsisikap ni Senador Manny Pacquiao para bawasan ang napakalaking bilang ng housing backlog sa ating bansa. Kung nagawa ito ni Senator Manny bilang private effort, no? Bagamat senador siya, nakaupo sa Senado, pero ang ginastos para sa mga proyektong pabahay na ito ay nagmula sa kanyang sariling pulsa. Malaking kabawasan na po ito sa bilang ng mga milyon-milyon na tinatawag nating mga ISF na nakalista doon sa housing backlog. Ngayon po, ang track record naman po ng Anak Pawis ay sa matagal na panahon since 2003, naging pangunahing legislative agenda natin yan sa Kongreso na magpasa
ng mga panukalang batas na makakatugon doon sa ating problema sa usaping pabahay. In fact, the 30-year-old Urban Development Housing Act has shown many flaws, has shown many maraming mga butas na kailangang lutasin, kailangang pag-usapan, kailangang i-address. And in fact, we have filed several bills to cure these loopholes, to cure these problems of the 30-year-old Urban Development Housing Act. Kaya nga lang, hindi lang sa usapin ng mga legislative measures na ito, pangunahing nilalaban din natin na mapataasan ang budget. Gaya ng sinabi ng ating kaibigan sa Habitat, nakakalungkot na sa taon-taon ay hindi man lang umabot sa 5% ng GDP ng ating bansa ang ina-allocate para sa ating budget sa social housing o public housing, sa housing services. Nakakalungkot po yan dahil palaki ng palaki ang bilang ng housing backlog kada taon, pero paliit ng paliit ang ina-allocate ng ating gobyerno sa ahensya na pangunahing magpapatupad ng serbisyong pabahay sa ating mga mamamayan. Kaya isinusulong natin na taasan talaga. Kada taon ay nilalaban natin ang pagpapataas ng budget ng departamento ng programa para magpapatupad ng maraming bilang na makaka-access ang ating mga informal sector families sa serbisyong pabahay ng ating gobyerno. Pangalawa, ngayon at sa susunod na mga kongreso ay inilalako talaga natin at inilalaban ang isang batas that will cure the loopholes of UDHA, itong public mass housing bill. No? The main feature of this bill will definitely appropriate a minimum 5% of the national budget. Pangalawa, magkakaroon ito ng tier system na kung saan ay sa pinakamahirap, gaya ng nabanggit ni Attorney Ridon, ay magbibigyan ng responsibilidad sa pagtira sa pabahay na libre, no? Free. At pangatlo, yung isang tiered system niya para doon sa mga mababa ang kita o walang kakayanan na i-maintain ang isang pag-upa o pagrenta ng pabahay. Kaya meron tayong tinatawag na affordable and accessible tiered system sa ating mga beneficiaries or mga eligible beneficiaries na ating serbisyong pabahay. Kaya po ito, gaya ng nabanggit at paulit-ulit na nabanggit, every year 700 billion ang pinakamababa ang nawawaldas o nakukurakot ng iba't ibang mga ahensya ng ating gobyerno. Kung ito pa lang, sa 700 billion pa lang ay malaking kabawasan na ito sa 5.5 o sa 6.5 million housing backlog sa ating bansa. Pangatlo, kinakailangan din nating ma-address ang proseso na nagre-resulta at nagdudulot ng red tape at korupsyon sa loob ng ahensya. Dati, nasaksihan natin ang National Housing Authority, yung scandalous na mga bakanteng mga programang pabahay na inukupan ng mga kaibigan natin sa kadamay dahil nga scandalous ginastusan ng bilyong-bilyong piso, nakatiwangwang sa loob ng mahabang panahon habang milyon-milyon ang naghihintay na makatira sa mga proyektong pabahay na ito. Pero nakinabang lang ang ilang mga politiko o ilang mga opisyal ng ating gobyerno. Definitely, the Department of Human Settlement now, under the new law na binuo ang Department of Human Settlement o the DSHUD, should be subjected dito sa mas accountability system na hindi magiging gatasan ang ahensya na maglilingkod sa ating mga maralita para mabigyan o maka-access sa programa ng serbisyong pabahay. We fully support Senator Manny Pacquiao with regards to addressing this issue ng napaka mahabang panahon na pinabayaan ng mga nagdaang administrasyon. At ngayon, itong hamon para sa darating, dahil may eleksyon na magaganap sa darating na Mayo 2022, isang malaking isyong agenda, no? This will be a electoral agenda, this will be a platform na hahamunin natin ang mga politiko at gayahin
i-replicate ang commitment at track record na ginawa ni Senador Manny Pacquiao. Maraming salamat po. Magandang umaga. Nakamute pa si Kapaeng. Mr. Kap- So muli po, pagpapatuloy ko po yung pong programa ay patuloy na pinatutupad ng Anak Pawis Party List at KMP ang tunay na pagpapaunlad ng ating sektor at industriya ng agrikultura sa bansa at ating kanayunan. Ganun din po ang sektor ng ating industriya. Kaya po napakahalaga po ang pag-unlad ng ating agrikultura, ng kanayunan at ng sektor na industriya dahil ito po ang magbibigay ng patuluyang trabaho sa paparami nating mga kababayan. Marami po ay napipilitang lumabas ng bansa para po humanap ng kanilang ikabuhay. Kung uunlad po ang ating kanayunan, ang sektor ng agrikultura, ang sektor ng industriya, bibigyan po ng tapat at nakabuhay na kababayan. Alam po ninyo, ang magsasaka, kabilang na po ang ating mga kababaihang magbubukid, manggagawang agrikultural, manggagawang bukid, isama na po natin ang ating mga mangingisda. Sila po ang kumakatawan pa rin at bumibilang ng pinakamalaking puwersa ng ating produksyon sa kanayunan. Kung sila po ay mayroong sapat na kinikita, sila ay may malakas na purchasing power, malilikha din po natin ang malakas na lokal na pamilihan sa ating bansa, ang malawak na kanayunan. Ano man po ang kanilang bibilhin na may kaakibat na indirect taxes, makakatulong po, makakapag-ambag ang ating pong mga magsasaka, ang ating mga produktibong puwersa sa kanayunan sa pag-generate ng revenues po natin na kailangan sa pagkat ng ating ekonomiya, kapwa ng sektor kultura at na industry.